Malam, sure ka? Malhin na tani man next week. Sure. Lagi. Surprise mo ni. Oh, surprise mo gud ni. Wala na sila mama. Wala pa. Sa iyong pala akong gisultian ganina. 15 years to pay. Apel kog pay. Oh, apil na ka kay. Ato man eh. Sige. Ha? Welcome to our new house. Wow, ganun. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Japet. You. And welcome back to my channel! Yay! Guess what? Kung saan kami pupunta ngayon? Saan ba tayo pupunta ngayon? Our Dream House! Pupunta kami sa Dream House namin ngayon. Kasama namin yung tour guide namin. Hey guys, ako pala yung tour guide nila. Kasama namin yung tour guide. Pupunta kami sa Dream House namin, guys. So guys, andito na kami ngayon kung saan yung Dream House namin. Mga bro. So welcome! Tara! Welcome to our new house. Tara guys. Ano po sa atin? Ha? Meron ba bang ice water? Ba't andun kayo sa labas? Bili sana kami. Asa yung quarantine pass doon? Bawal pa. Pupunta na kami doon. Saan nag-tour guide natin? Hi guys, so ako nga pala yung hard tour guide nila. Hard? Ba't may hard? Hard. Ah, hard. Akala ko hard. Hard tour guide kasi babayaran nila ako. Oo. Babayaran. Bayaran ka pala. Tagal na. Tagal na. Pala tayo sa isa sa pinaka-affordable na subdivision sa Bohol. Ito at Amen! Sige, ito muna. Saan mo ba kami ito? So actually, this is Jasmine. One of the Siyempre, may more affordable building. Joke lang guys, hindi yan. Scam yan. Scam yung ano namin, tour guide namin. Ito pala yung totoong ano namin. Si Sir Rod Bagor, manager guys ng Atara, Sales and Marketing Manager. So, itutour niya kami sa bagong bahay namin. Welcome to our new house. Wow, ganun naman ito, sir. Yes. So, welcome sa inyong Sa amin. Sa amin na pala to? Sa amin na to? Oh. Wow, ganda. Magic! Sa'yo to, sa'yo to! National unit is one of our units here in Atara Residences. So, Erica, this is our Erica model house. So, as you can see, Floor 227. square meter, regular lot area of 60 square meter. Ano pong special nito na wala sa ibang ibang units? Ibang unit. Nakatayo nga lang. For carport. Provision for carport. Meron siyang model house. Actually, we have different types sa mga units here in Atara. So we have this one, Erica, Jasmine, and we also have residential and commercial units also. Oh. May commercial. Provision car park daw. Nasa inyo kung pwede nyo gawing garden ng ano, garden ng mga gulay dyan. Kagaya sa amin. Sino ba to? Yung scam na ano, yung scam na guide. So welcome to our new home, sir. This is Erica, and I'm your new agent here. Welcome. Erica, si Erica. Ba't marami ng tao? Pumuna kayo? Tingnan nyo. Thank you for the city pero nakaupo na. Sorry. Oh, tingnan yung ceiling oh. Concrete yung wall nila guys. Presya siguro ito talaga. No foundation.
Wow, ganda ng ano? Ganda ng kusina. Gusto yan ni Mama. Hindi ikaw. baka may gold. May free gold. Wow, ano to? Ano to, sir? This one is isa sa pride ng Katara Residences that we offer rainwater catch basin. Oh, So, rainwater all catch. units. Uy! Uy! Nagulat si sir. May rainwater catch basin. Pag umuulan guys, pumapasok dito yung tubig, tapos pag napuno, aapaw lang dito. Tapos pwede niyang gamitin pang ano ng mga gulay, kagaya nito, may kalabasa dito, pwede yan, tapos may gripo na. Oh, ayos. Mahal kaya ng isang ganito. So, punta tayo doon sa... So ito yung kwarto nila guys, pag ganito, tapos may aircon pa. So, para kami sa Dina siguro dito. Kami sigurong 6 na kahiga dito matutulog. Tapos may ilaw-ilaw pa dun. Wow, maganda. Free na ba itong mesa? Gamit tayo, bro. Free na ba itong mesa? Parang iba din. Ba? Iba din daw. Ano sa tingin mo? Ano sa tingin mo yung okay lang sa'yo yung bahay? Pang rest house. Ha? Wow! Okay lang sa'yo? Okay na to sa'yo? Bakit bilhin mo ba? Ba't mo alam? Ang tanang eh. Ha? Ba't mo alam? Malam, sure ka? Mamalhin na tani man next week. Sure eh. Lagi. Surprise mo ni. Oh, surprise mo gud ni. Lagi. Ina si sir. Kana sa may mamalhin sir. Next week. Yan man may kay magpirma ra. May sa may pirmahan ninyo. Nandito, ganina, wala makakumatay ako sir, dali sa sir kay gawas mi ganina kay. Ay, lilipat rin na tayo. Surprise! Di ba na sila mama? Wala pa. Sa iyong pala akong gisultian ganina. 15 years to pay. Apel kong pay. Oh, apil na ka kay. Ato man eh. Sige. Ha? Okay ni mo? Okay, kaya. Iglegda na ka to. Asam ka mo higda. Basta kwarto ni nako ha. Dira mo sa sala. Dira ka sa sofa bed. Ano yung uling bed na to? Maling bed. Hindi pwede makakarawan yung mga bro. Oh, okay naman dito. Kaya unsa man mo na feel? Ha? Well, Hindi ka katoo? speechless. So, ayun guys. Yun yung yung surprise namin ni Bunso na hindi niya, surprise niya, di ba? Surprise namin, kinuntsaba namin si Sir Rod. Ano naman sasabi mo, Pet? Maraming salamat, Shopee. Thank you, Shopee. Salamat sa inyo. Oo guys, kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makabili ng ganito. So maraming salamat sa inyo guys. Sana happy ka, Pet, na prank lang to. Oh no! Tayo mga toy, mga toy, mga toy, May konting pala sila dito, may konting konting programa, tapos may konting kainan din, makikain kami. Ay, may kasama pala kami, may special guest pala kami, BISAYA. Kilala niyo ba to guys? Sa Idol Philippines? Pero guys, kung natatandaan niyo ako guys. I-follow niyo sa YouTube niya guys. I-search niyo lang Zik Villanueva kasi maraming Zik TV, kaya i-search nyo lang Zik Villanueva sa YouTube, tapos yun yung subscribe kayo guys pag mga taga-Bohol talaga, mga talented. Gwapo din.
Magpe-perform si Zeke mamaya. Yan yun yung boses niya guys. Gwapo ng boses niya, parang ako. Hindi tayo mag-expect kasi yung mic nila. Ready ka na bro? Ready ka na bro? Hindi ko alam bro. Clear na, painter pa. Pag namatay ako bro, makikilala ako. Ladies and gentlemen, Mr. Zeke Villanueva. Labis na naiinip Niyaya mo sa bawat saglit. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. Pag bumili ka niyan sa, bilhin mo yan, tapos ito kay Japet, ito kay Japet. Kamama to. Okay. Kay mama to. Tapos, yan pang commercial yan. Tapos ito kay Jerome. Isang black. Isang black tayo. Sa mga kasin yan. Mga kasin yan. Dito maglalaro yung mga anak natin. Kasi wala din buhok itlog. Malaki pala itlog mo. So guys, alam niyo na kung sino yung malaking itlog. Snacks na. Guys, kailangan ko na to. Nagutom to eh. Oo. Alam na. Ito yung pinakahintay ni Bunso. May program sila sa mga lahat ng bumili ng bahay. Welcome. Parang kulang kami. Sana ba yung... Ayun na pala. Nauna na. Uy, kasali ka ba? Wala ka namang biniling bahay. Kasali ka ba? Ayun. Nakulangan kayo? Uy. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Kung gusto niyo kumuha ng bahay sa Bohol, dito na kayo sa Atara. Ayan si Sir Rod. Yes, you can like our Facebook page at Atara Residences Bohol. We also have our Instagram official account. Wow. Atara, yes. Atara Residences. And you can check also our YouTube channel. Oh, meron din kayong YouTube? Yes. So, subscribe nyo si Sir. I-contact nyo rin si Sir. Andito yung number niya kung gusto nyo kumuha. So, mga taga-Bohol dyan, para kapitbahay tayo dito. Hindi lang mga taga-Bohol. O kung gusto nyo tumira dito sa Bohol, contact nyo lang si Sir. Hanggang sa muli. Paalam!